Hey guys, I am CEBU. Welcome back to my channel. So today we are here at SEASIDE City, Cebu, here at Miniso, and we will do a shopping challenge and a haul later on. So I hope you guys will enjoy this video. Please don't forget to hit like and subscribe. Please be a responsible traveler, leave no trace, and share peace and love. Merry Christmas! Miniso! Alright, so guys, I'm so excited to go now. Let's go inside and let's do the Miniso haul adventure. Alright guys, so we're here inside na Miniso niya at to explore kung sila mga items dire. Nasa yung mga new items from Disney, which is like the Mickey Mouse and their friends. So, ato rin kuha nun guys, mamalit na. Nasa yung mga tumbler, mga sparkling tumblers guys. Yan, nasa yung mga bags. Cute. Nasa yung mga pouch. Then ay mga basket guys, like nice lagi nilang basket eh. Ilan ako sa uto ng facial na kay lisod kayo mag-vlog kung facial din niya mo kadungog na ako, pero face mask yapon ko for safety reasons. Let's do our shopping challenge now. Are you guys excited? Let's do this. So pwede natong unahon, laundry basket guys. Ano ko on kay nawala na ako ang laundry basket. Mickey Mouse. Nasa Donald Duck dire. Nga nag-pillow. Cute kin. Kani ay para sa kuha no? Si Montes. Wow. Diba? Pwede nang utang ka ng-lapis yung kanang. Ako nagkit Andre guys. Ngarahan ko ani. Say mas nice. Red or black? Kana? Kira? Or kaning black? Kana? Namukha sa kong bangs. Kanina lang ako red akong pang. Nice rin yellow ay. Pero white man, dali rin mahugaw ko. Dili ko anay, kinugawan man eh. Hugawan. Tiga itong bukid ba? Dali mahugaw. Ikaw na yung nanay guys. Bakit? Nanay. Kani, bagay dili. Dili dali. Kani. Oh. Miniso. O, diri sa Miniso, naputay mga, dili lang isa ka ng mga naputay pang nanay o. Pwede man eh sa kusina no? Palit pa natin. Kani, laundry bag yapon. Kani, parang toothbrush ka na mga kuan. Yan nasa yung mga bag. Nan. Bagay. For girls po, napo yung mga Minnie Mouse dire kay ilang mga new products kay Mickey Mouse and Friends man. Napo yung Minnie Mouse, napo yung si Donald Duck. Sana all maraming friends. Hindi na may medyas guys, kaya ako mga medyas, mga missing ang kalit, murag siya, mga missing ang kalit. So na pa yung mga different items dire, so na tayo mga Marvel, na po tayo mga Adventure Time, mga We Bear Bears, mga cute kayo mga bears. And then, they have their big sale dito sa Miniso. So, ako pa ninyo, dito naman pa sa Miniso, kay barato pa, nindot pa ilang mga items niya, good quality, di ba? Let's go! Pang Christmas! Pang Christmas. Ready for Christmas party. Sige baka nila gano'n. Mga gift ideas. It's mas cute. Kani. Miniso! Alam na ko mo dire guys. Kaya feel na ko. Magnahan kayo mo dire. See? Big sale. Tag 19. Dito ka tag 99 pesos ra. Cute yung pitaka. Sana all maraming pera. Okay, so mga huwata direct kita 99 pesos ra. Nasa lang mga kuan, mga keychain, mga plushies. Fan itong Marvel guys, kayo know na. Kani cute mo. Pwede rin pandag ko. Pwede siguro na eh. Captain America man akong idol, Captain America na. Kunya mahipos po siya. So perfect siya for travel. Nasa ka ng pin. Oh, wala na. Oh, dili uy, di sama ni. Bugto ni. Kapila man ni. Lapas na ko sa akong budget guys. Tinglang laban na kay New Year man. Wala, face towel.
I need face towel ka nag-workout ko guys. So, eye mask. Mapayawan siguro magtanaw na ako matulog na yan. Ano niya ako kuha sa eye mask no. It's adventure time. Cute, tignan nyo mga bag eh. Dapat yung mga adventure items nila guys. Tag 199 lang. Ito. May chinilas oh. Pwede chinilas ba? Kaya wala chinilas sa balay. Luoy ba? Actually, dapat chinilas sa balay guys. So, nabugto lang. 43. Wait lang. 43 siguro ang size. So, factor rin kanya ito. Dara. Oh my god! From 299 to 199 na lang. Add to cart. Mamak lagi. Alright guys, so manata og shop. Siguro muna na ako mga items karon. Please hang on and watch it until the end of this video. Kaya ako ipakita sa inyo kung unsa akong mga nakita. Mga great finds dali sa Miniso, SEASIDE CEBU. Karon mo check out na ta. Niya ta ato kung pila to ang bayranan. Let's go. And for buying Mickey Mouse na kay free item mo sa Sir Luggage Tag sa Marvel, piliin lang sa busa sir. Wala eh. Captain America. Thank you sir. Yay! Thank you! So, you heard it guys, if you buy any Mickey Mouse items sa Miniso, natagaan kang free luggage tag ni ating guwapa. Meron sir 2 bags sir. Yay! Alright, thank you! Thank you! Thank you! Miniso! Hey guys, I am CESRADA and welcome back to my channel. So today we're still here at SEASIDE City Cebu and we will be doing a Miniso shopping haul! Oh. We'll be doing Miniso haul adventure. So karon ato ang tanawan ko unsa atong mga napamalit today. Mag-mask lang ko kaya ako sa SEASIDE. Dili ako mag-face shield kay di na ako maklaro. Right, so first item kinata to Mickey Mouse nga kalo nga color red ganahan ko ni kay honest and honor. So itong suoton ganahan ko ni color red man. Ana. Next item kay Mickey Mouse tooth set ensemble set kanin siya. Butanganan sa inyo mga toothbrush, toothpaste, so mga sabon nga kuha niyo pang travel. Next item is Mickey Mouse laundry basket. So kana foldable siya, so if wala may bulingon, sana all wala may bulingon. Wala may bulingon kay pwede niyo mahipos para nindot sa inyong balay. Next, Mickey Mouse item kay kaning medyas. Kaning sa gito gani na kay ako mga medyas mga wala man nagkalit so mo na nga. Pwede ko. Additional items nato kay towel. So if ako siyang tanggalon, ganun na siya. Oo, di ba? Pero kung bata na yun. Pinuti pang travel, guys. Oo, di ba? Nakuha na yung kuhan. Ano na yun? Murang buwang. Perfect for kids and kids at heart. Next item, ito ang Captain America nga pillow. Yung next item kay Captain America na sad nga chinilas. And then ito ang mga last item kaya ito ang mga towelettes. Yay! Any Mickey Mouse item kaya namin libre nga luggage tag. Mamili lang mo kung saan nga luggage tag. Add to cart. Hey guys, so muna sa ito ang Miniso haul adventure dali sa Miniso SEASIDE City Cebu. And I'm giving away one item sa Mickey Mouse. If makatagaan mo, if pila ang total amount sa kuwang gi-shopping today. So makauna, kay tagaan ako, announce na ako next week. So stay tuned sa CESRADA YouTube channel. Last Christmas gave you my... Alright guys, so exciting news. So Miniso will be launching their Mickey Mouse and Friends items sa SMCT Cebu and SMCDO Downtown Premiere this November 20. Please check it out if you have the chance. Sa kato ko mga friends sa Mindanao, you can check them out in CDO. Alright, that's it for today and I hope you guys enjoyed this video. Thank you very much Miniso for having me. And I hope makampi na tanan and share peace and love. Bye! Sir, 1,971 po. Dati.